Ang mga pangalan, lugar, aksyon, at tema sa programang ito ay hango lamang sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipang-aliw sa mga nanunood. Patnubay ang kailangan. Thoughts, Patrimony Blog presents Mga Aso ni Conching, a short comedy film. Madirusing, dito ka ka naman na Ermenia. Hagila, duro ka mangyari kag Facebook. Ano timpuyo nga lumari kong Conching? Mapalitak niyan yung litsonon para niyan hit ko Noche Buena para matya nga man New Year. Ada, ay kita pag inihadod to kay mamumutos pa ako hit iraid habalay. A few moments later. Maupay mana Ermenia. Mana Ermenia. Uy, Conching, ano na? Pinasyada ka man, ano't aton? Hakim mana Ermenia. Kumaligad laudog ako kay mapalitong takuhin ko ang litsonon. Ano may dadida? Oo, may dakdidi. Pili na lang. Tumanitangkal. Pili na lang dila. Pili. Tagpira man iton. Ay ipag minahala. Para metiyangan New Year. Nga mapaog ka madikonching. Waray niya na baratuhon na ko ang litsonon. Depende hakadat kung i-presyo madikonching. Depende la ito. Depende. Aki. Waray ka mo dinatag 2 milyon lang nga baboy. Madi Conching may nagdidikuan, tag 2 milyon lang nga baboy. Ugaring lang kay an-anay, maniranak pa. Ano, mahulat ka? Nga mapaog ito? Natagan mo lang nagkuhan-kuhan, bago nga inanak nagkuhan, pasi. Tagadalak ito nagkuhan, prituhin pasi. Sige, ang kung na tag 6 milyon na lang ako ang litsonon. Sige, oo, madagdili tag 6 milyon nga litsonon. Kuhan man na Ermenia, suka dini. Di ba pumalitak haimuhin baboy? Ipalitsyon na lang. Tapos, mabayad la ako. Tapos ipadulong na lang ang tabalay niyan kung maluto, ha? Oo, sige, ako na lang bahala. Ay, kabaraka. A few moments later. Ay, salamat. Kumplito na gihapon at akong handit na Chibuena. Litsyon na lang kulang, ginuhulat ko na lang. Hagi! Ari nga sa muman. Napabati ka lahat at kawala ko handa habalay. Panhugas na lang niyan di da madirusing kay tatagan na lang yung lechon. Aki ka maihamat nga lechon umulpot. Katun talaga daan ay madirusing. Maihaman. Nga mapaog ka di ka nakakahulat. O pa naman akong ginsusog bala iton. Ay ari nga sila kung karoyag mo matagan. Nga di na upod na upod. A few moments later. Mana Ermenia, ano na? Hindi na pag naghihinulat. Ay naman na naklit. Ito man kita anala kita kay luto na ito kuan Conching. Nga mapaog iton. Baga man ito't sinugba nga ayam. Malnarish pagod. Baa, igka rin at bayad igka di kay lugi ah. Baga man itong kuan baboy nga tibihon. Ig-uli anak kwarta, ig-uli. Boy, Conching, wala din ikarag uli. Katuyo mga gipakon pumong pa din hipalitsyon. Waray karag sayo. Ba daw man ang Ermenia waray ka maluuhit nga baboy, makaluluoy. So puit nga baboy hit kuan tag iya bagat rayo mahon. Ikada nakbayad ikadi. Nga mapaog ka, igulinat nga to iyo. Nagudat na utro man ang Ermenia pagpalit sa imong baboy. Bagay itong mga baboy mga kuan kulang yung vitamins, mga malnourished.